Okay, mga kaistorya atong makauban karon sa ka legal analyst, political analyst. Atong isgutan kining mahitungod sa issue sa insertion na according to Senate President the Blue Ribbon Chair Senator Ping Lacson nga wala daw kabalo si Presidente Bongbong Marcos about aning insertion nga 100 billion as alleged by former Congressman Saldico. So ang pangutana karon sa mga katawhan is posible di ay nga naay insertion sa budget nga dili makahibalo ang president. Okay, nasa pikas linya atong makauban Attorney Edward Chico. Attorney, magandang umaga po. Well, magandang umaga, no? Mukhang maganda yung mga pagtatanong mo tungkol sa insertion kung alam ng Pangulo. So maganda, masagot natin ito para maintindihan ng ating mga tagapakinig. Attorney, babasahin ko lang itong sa inquirer.net in toto para hindi ako magkakamali. Okay, then ako mismo confused eh. Ito, inquirer.net, Senate President pro tempore Panfilo Ping Lacson confirmed Tuesday. So kinumpirma the statements made by resigned Ako Bicol Representative Saldico who claimed that 100 billion was inserted during the bicameral conference on the 2025 national budget. However, Lacson cleared President Ferdinand Marcos Jr. saying that the kickbacks from the insertions went to individuals who misrepresented the president. In his interpellation during the Senate's plenary deliberation on the draft 2026 budget, Lacson named resigned Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Carlos Bersamin and Education Undersecretary Try Olivar as those who allegedly used the president's name to facilitate the insertion, from which they later drew kickbacks. Pwede palang magkaroon ng insertion sa budget na hindi alam ng president, attorney? Ganito kasi yan, yung insertions, ang kadalasan naglalagay niyan kasi yung miyembro ng mababa at mataas na kapulungan. So kapag merong budget na piniprepara ang Pangulo, ang madalas na nangyayari kasi ay isinusumite yan to both houses for deliberation. At magkakaroon ng House version, magkakaroon ng Senate version. Kaya lang may mga conflicting provisions yan eh. So, in fact, doon pa lang sa respective versions nila, may mga insertions na silang nilalagay. Ano ba itong insertions na ito? Ito yung mga proyekto na sa tingin nila sana ay mapagbigyan dahil kadalasan makatulong sa kanilang mga constituents. Kasi wala na tayo ng Countrywide Development Fund, wala na rin tayo ng PDAF. Lalo pa yung PDAF, diniklara na yan ng Korte Suprema na hindi na pwedeng gawin. So, yung mga kongresista at mga senador, wala na silang paraan para magkaroon sila ng mga proyekto na para sa kanila. So naisip nila, gawa tayo ng konsepto ng insertions. So doon ang nangyayari kapag dinideliberate nila, nag-i-insert sila. At ngayon, ang pinakamasamang nangyayari pa dito, hindi pa sila natatapos doon. Kapag natapos na ng mababang kapulungan at ng Senado yung kanilang mga respective versions, mag-meet sila sa tinatawag na Bicameral Conference Committee. So supposedly, ang purpose niyan, i-harmonize mo lang yung mga conflicting provisions. Pero alam mo, in practice, matagal ako nagtrabaho sa Senado, pwede nilang i-set aside yung mga na-deliberate sa House of Representatives, pwede nilang i-set aside yung mga na-deliberate halimbawa sa Senate. They can totally ignore those and come up with new ones. So pagdating sa budget, maraming mga insertions ang naipapasok during BICAM. Sino lang ang uma-attend ng BICAM? Yung representative lang ng House at representatives ng Senate. So anyway, ang point ko lang dito, itong insertions ay innovation na naimbento ng mga kongresista at mga senador para magkaroon sila ng proyekto. So to a certain extent, tama talaga ang ating chair ng Blue Ribbon Committee, si Senator Lacson, that the President may not even be aware about all these insertions. Because at the end of the day, this is within the province of both houses to act on. So sila ang nagde-decide dyan eh. So technically, pwede talagang sabihin na hindi alam ng Pangulo na merong ganitong insertions, di ba? Pero, be that as it may, hindi rin naman nangangahulugan na posibleng talagang hindi niya alam at all cost. Posible rin namang alam niya. Posible rin namang gumamit siya ng mga tao para magkalagay ng insertions. So he can also do that. Kaya lang,
dahil ang presumption is that he is supposedly not aware, kailangan meron kang mabigat na testimonya. Kailangan personal knowledge na talagang ang magkikwento, talagang nakausap po ang Pangulo. Sabi niya, lagi kong insertions na ito. O talagang nakausap ko yung Pangulo, ibigay ko daw yung pera. Because yung sinasabi dito ni Zaldico, nandoon lamang sa level niya at ni Yusek Bersamin at Yusek, ano ang pangalan ng isang Yusek? Olivar. Si Yusek Olivar. So, ibig ko sabihin, wala siyang personal knowledge na inutos talaga ng Pangulo. So, unless both Yuseks would really testify and issue statements to the effect na talagang kinausap sila ng Pangulo, ang pagpapalagay dyan, hindi talaga alam ng Presidente yan. Okay. Di ba pipirmahan yung budget ni President? Hindi ba niya ni-review? Di ba? Ganun yun eh. Bakit di niya alam? Kasi pipirmahan niya yun eh. Di ba? Malalaman niya yung insertions kapag kanyang nire-review na para pirmahan. So, ang ibig ko lang sabihin, kasi di ba ang aligasyon, from the very start, si Presidente nagsabi na maglagay kayo ng ganitong insertions. So, it doesn't necessarily follow. Kasi nga, hindi naman yun sa lapag ng kanyang trabaho, nasa lapag yan ng both houses. Pero kapag natapos na yung final version ng Bicameral Conference Committee at sinumiti na sa Pangulo para pirmahan, syempre, doon niya makikita yon at pwede niyang i-veto. Pero may 9-item veto sa Constitution. Okay. Attorney. May mga portions na pwede niyang i-veto. Okay. Yung 100 billion na sinasabi ni Zaldico na in-insert, yun ba'y na-veto or napirmahan ni President Marcos? Interestingly, may mga portions doon na na-veto eh. Kaya nga sinasabi ni Senator Lacson na imposibleng alam ng Pangulo ito dahil to begin with, bakit binito niya? Dahil kung talagang gusto niya yan, bakit niya i-veto yung ibang items, hindi ba? So, but at the end of the day, everything is evidentiary in nature. Kailangan mapag-usapan talagang maigi yan. Kailangan merong ebidensya. Kailangan nga merong mga testimonya ng mga testigo na may personal knowledge. Yun ang sinasabi ko. Again, ulitin ko lang at the risk of repeating myself. Una sa lahat, yung mga insertions ang gumagawa niyan yung mga senador at kongresista at maraming na ipapasok pa dyan during Bicameral Conference Committee. So, it's not within the province of the President. So, in other words, hindi niya supposedly alam yan technically. Pero ngayon, kapag naisumiti na to sa kanya para pirmahan, doon niya palang makikita kung may mga nadagdag at pwede niyang i-veto yun. Now, does that necessarily mean hindi alam ng Pangulo yung insertions na 100 billion? Posible, pero mangangailangan nyo ng ebidensya. Kasi nga, the presumption is supposedly he shouldn't know. Yun nga. So, yung sa 100 billion, meron siyang na-veto doon? No? Meron? Meron siya mga na-veto doon eh. Kaya ngayon ang sinasabi ni Senator Lacson, posible namang talagang kanya ito. Dahil kung kanya ito, bakit siya may vinito? Alam mo ba kung magkano? May idea ka? Nakalimutan ko eh. Hindi ko nabasa eh. Hindi naman masyadong malaki, but the fact is, may binivito siya. Kasi ang sinasabi nila, kung gusto niya ito, di sana hindi niya yan vinito. So at the end of the day, everything is still evidentiary eh. Okay. So kailangan ko lang ipaliwanag ano yung presumption. Ang presumption hindi niya alam. Pero kung may ebidensya makakapagpatunay na siya ang nag-utos, di alam niya. At kung alam niya, hindi dapat mananagot siya. Kaya lang, in the absence of those pieces of evidence, hindi natin siya pwedeng pagbintangan. Yun lang yung point ko. Ibig sabihin, sa 100 billion na na-insert, may na-veto pero hindi lahat. Hindi lahat. Hindi naman lahat. Kasi normal naman sa isang Pangulo na hindi naman niya mabibito lahat talaga. Pinipili niya lang din. So, unless gusto nating palabasin na dahil konti lang ang binito niya, baka alam niya. But that is a dangerous presumption, hindi ba? Kasi nga kagaya ng sinabi ko, technically, hindi niya alam to. Dahil hindi naman siya ang naglalagay ng insertions yung kongresista eh. Okay. Hindi naman siya naglalagay niyan eh. Hindi kinakailangan. May ebidensya na magsasabi na siya. Ang problema kasi dito, syempre, kumuhati ang taong bayan, magkakaroon sila ng kanilang mga ika nga conspiracy theory. Madali naman sabihin, alam niya yan eh. Hindi ko sinasabing hindi niya alam. Posible din naman. Pero kailangan ng ebidensya. Yun lang yung point ko. Okay. Attorney, tawagan kita ha. Mapuputol na. May isa pa rin akong interview. Last na question. Last na questions po. Dami mo kasing hindi man kasi kayo. Teka muna, tawagan kita uli. Okay, tawagan na to uli si Attorney Hakay para sure nga kay napakoy mga few questions nga very important kayo mga kaistorya. Okay, Attorney, we're back. Okay. So, ganito.
sa issue ng insertion, sino ang, aside from the president is being dragged on this, sino pa ang pwedeng managot dyan sa Congress? Kagaya sinasabi ko, ang pwedeng managot dyan kasi sino yung naglagay ng insertion. But at the end of the day, insertion is not necessarily wrong kasi kung talaga namang may proyektong iginawa at Ayun. hindi naman kumita ng kickback, di wala namang problema. Nagkakaproblema lang yan kapag ka may kumikback. Di ba? So sa totoo lang, si Saldi ko, he really has a lot of explaining to do precisely because as chair the Appropriations Committee, siya yung maraming insertion. Kadalasan pag kongresista ka, nag-i-insert ka doon lang sa distrito mo What's amazing about him kasi, naglagay siya ng insertion kahit hindi niya sa distrito. Minsan may paalam pa ng congressman, minsan walang paalam ng congressman. Base naman din sa mga testigo. Kung totoo yan, hindi pa pwede siyang managot. Ngayon, kung mapapatunayan niya halimbawa na may ugnayan sila talaga kasi may kwento siya na personal knowledge na nag-usap sila ni Speaker Romualdez, to a certain extent, Speaker Romualdez would also be implicated in this. Now, as regards to the President naman, as I said, kailangan pa natin ng testigo at ebidensya. Yun lang yung problema, wala pa kasi ngayon Sinabi mo kanina, attorney, ang yung nasa Congress lang ang gumagawa ng insertion. Sa tingin mo ba, legal ba ito or pwede itong i-question sa Supreme Court po? Well, actually kasi yung insertion, parang pwede nila pala siya, parang amendment yan kasi pag dinideliberate mo yung budget, pwede ka namang mag-amend. Halimbawa, nagsumite ng proposal ang Pangulo, may pwede kang tanggalin, may pwede kang dagdagan. Diba? Ganun lang naman talaga ang nangyayari dyan. So, ibig ko sabihin, parang circumvention siya. Parang yan ang naging forma na tinatawag natin na PDAF or pork barrel. Kaya lang syempre, technically, hindi naman sila humahawak ng pera. Technically, ang nagagawa naman yan yung mga ahensya na nabigyan ng pera. So, kaya hindi siya nagiging naituturing na masama. O, diba? Kaya lang, let's be honest about it. It's really a circumvention of the law kahit wala nang ang PDAF, wala nang ang Countrywide Development Fund. Di yan ang ginagawa nila at yan ang nakakaputungan at lumalabas at tumatanggap sila ng pera, di ba? May mga komisyon sila. Okay. Alright. Attorney Edward Chico, sir, maraming salamat at magandang hapon po. Salamat din po. Okay. Political analyst, legal analyst, Attorney Edward Chico, mga kaistorya. So, klaro nga posible gidi ay nga wala nakabalo ang presidente sa mga insertion nga kahitabo sa Congress. Duha na siya, no? Posible pod posible nga ang presidente wala kahibalo sa mga kakahitabo nga mga insertions dito sa budget. Pero posible pod nga tinuod tong giingon ni Saldico nga nay mando gikan sa presidente to do the insertion. Pero kinahanglan na siya og lig-on nga mga ebidensya aron mapamatud-an kung unsa man galing na nga aligasyon, mga kaistorya. Ang kuan lang nato ani, mga kaistorya, is matud pa ni Attorney Edward Chico is circumvention something. Nganong dili naman lang gyud unta, mga kaistorya, di ba? Pag-abot sa budget ba, pag-abot sa usapang pera bitaw sa gobyerno, nganong dili naman lang gyud pasagda na lang nato ang mga ahensya nga maoy mag-utilize sa ilang kwarta. Dili ba pwede nga sila na lang ang mag-utilize, like kung infrastructure, DPWH, kung health, DOH, kung education, DepEd, kung social welfare, DSWD. Dili ba pwede nga sila na lang o ato na lang yun sigurong, dili na lang yun siguro nato apilon ang mga politiko? Ganang kumbaga, totally separate na gid ba nga wala na gyud untay dapat kana bitawng kuan kanang wala nuntay dapat wala na involvement ba, even a very little involvement ang politiko para nga malayo na sa mga issue and scandal about graft and corruption. Gitangtang na nga ang DAP, gitangtang na nga ang PDAF, di ba? Gitangtang na ang DAP, PDAP para dili na si tawagan na malayo na sa issue ang usa ka politiko nga maghawid og kwarta, di ba? Kay kanang DAP o PDAP para sa ila maging ang opisina ibutang karon. Dito na sa ahensya na gibubo. Pero ang problema, mga kaistorya, kay napamanggapoy mga issue sa budget insertion and program funds nga pwede pa makapanghilabot or ma-involve ang usa ka politiko. So unta,
kini lesson learning nga sa sunod nga mga budgeting nato dili na lagi nun ta lagi hatagan og involvement ang politiko gikan sa executive paingon sa legislative para nga malikay na sa mga issues sa graft and corruption mga kaistorya. Saka na naman nagkakaroon ng mga ganito kapag ka may involvement yung politiko. Di ba ingon ko nga basig pwede ra mga kaistorya nga kanang kuan basig pwede ra mga kaistorya nga ang budget gyud diretso na cascaded sa mga departments unya dili na makialam ang executive o ang legislative. Ang trabaho sa legislative is mubuhat lang og balaod, mubuhat lang og ordinansa dito sa LGU. Alam mo, konsehal ka, mubuhat lang kag ordinansa. Ang trabaho sa executive, implementor sa mga balaod ug ordinansa nga gihimo sa legislative. Pag-abot sa budget utilization, department na. Kung infrastructure, pasagdi ang DPWH. Kung education, pasagdi ang DepEd. Kung agriculture, pasagdi ang Department of Agriculture. Kung health, pasagdi ang DOH. Wala na dapat involvement sa mga politiko para dili ni ingon-ani ang mahitabo mga kaistorya. Kaysa ingon-ani karon nga grabe nga graft and corruption issue sa Pilipinas, apektado kayo ang Pilipinas sa mata sa international community. Unya ang pinaka-apektado gid ani kita nga mga pobre mga kaistorya. Alright? For more topics and contents like this, please don't forget to follow Ardison Tolibas Arsua FB account, Papa Space Capital RD FB page, Mag-Istorya ta FB page. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya ta Info Vlogs, and don't forget to follow my TikTok account Ardison Tolibas Arsua. Salamat og maayong adlaw.